Hello mga ka-J-Vlog! Welcome ulit sa panibagong video at sa video na to magpo-phone comparison tayo between the Samsung Galaxy M11 and the Xiaomi Redmi 9. So tara mga ka-J-Vlog, check natin! Shoutout nga pala kay Irene Cruz, kay Lance Timothy Cruz, kay Marcus Hernandez, kay Vin Buzon, kay Gabriel Abela, kay Julian De La Cruz at kay Camille Tabige. Maraming salamat mga ka-J-Vlog sa suporta. Si Samsung Galaxy M11 at si Xiaomi Redmi 9 pareho silang na-release dito sa Philippines noong June 2020. Pero si Samsung Galaxy M11 ay merong isang variant nung na-release dito. Meron siyang 3GB RAM at 32GB internal storage na merong official price na 7,490 pesos or almost 7,500 pesos. Compare kay Xiaomi Redmi 9 na meron dalawang variant na na-release dito sa Philippines. Meron tayong 3GB RAM at 32GB internal storage na merong official price na 6,990 pesos or almost 7,000 pesos, and yung 4GB RAM at 64GB internal storage na variant niya ay merong official price na 7,490 pesos or almost 7,500 pesos. So yung variant na kapresyo ni Xiaomi Redmi 9 dito kay Samsung Galaxy M11 is yung 4GB RAM at 64GB internal storage. Doon pa lang sa point na yun mga ka-J-Vlog, may advantage na si Xiaomi Redmi 9 dito kay Samsung Galaxy M11. At dito sa ating phone comparison, titingnan natin kung ano bang pinagkaiba nila. So mga ka-J-Vlog, share ko lang sa inyo yung mga napansin ko advantages sila sa isa't isa at specs wise to. Unahin muna natin kay Samsung Galaxy M11. Isa lang kasi yung napansin ko, dahil si Samsung Galaxy M11 ay merong punch hole display compare kay Xiaomi Redmi 9 na meron pa ring notch display. Yung punch hole display na kasi yung bagong design sa mga smartphone ngayon para ma-achieve na nila yung full view display ng smartphone. At meron yan dito sa Samsung Galaxy M11 na mas maganda na ang ating viewing experience compare dito kay Xiaomi Redmi 9 na ganun pa rin, notch display pa rin yung design niya. So yun lang naman yung napansin kong advantage ni Samsung Galaxy M11 dito kay Redmi 9. Next naman dito tayo kay Xiaomi Redmi 9, medyo marami ako napansin. Number 1 sa kanyang display. Biruin nyo yun, entry level phone lang itong smartphone na to, pero ang display niya ay pang mid-range na. Meron na kasi siyang Full HD Plus 1080p na display. Compare dito kay Samsung Galaxy M11 na merong HD Plus 720p na display. So meaning mas maganda yung color accuracy ng display nitong si Xiaomi Redmi 9, mas malinaw din siya. Number 2 sa chipset, mas powerful yung chipset ni Xiaomi Redmi 9. Meron siyang MediaTek Helio G80 na isang gaming chipset yan mga ka-J-Vlog. And na-game test ko na itong si Xiaomi Redmi 9. Very satisfied ako sa kanyang gaming performance. Nakaka-handle siya ng mga heavy games. Number 3 sa RAM at internal storage. So yung pag-uusapan natin dito, yung pinakamahal variant ni Xiaomi Redmi 9 kasi yun yung kapresyo ni Samsung Galaxy M11. Pag pinag-compare nyo yun, mas mataas ang RAM ni Xiaomi Redmi 9. Meron tayong 4GB RAM compare kay M11 na meron 3GB RAM. Tapos 64GB internal storage na kay Redmi 9. Tapos 32GB internal storage naman kay Samsung Galaxy M11. Yung RAM at internal storage na meron kay Samsung Galaxy M11, meron din yan kay Xiaomi Redmi 9 na mas affordable pa. So, ang presyo nun is 6,990 pesos lang. So, yun nga, tulad ng sinabi ko sa inyo kanina, panalo-panalo na kayo sa RAM at internal storage nito si Xiaomi Redmi 9. Number 4, meron siyang quad rear camera compare dito kay M11 na triple camera. So, dito kasi kay Xiaomi Redmi 9, meron tayong macro lens. And number 5 sa battery. Mas mataas lang naman ng napakakonti yung battery ni Xiaomi Redmi 9. Meron tayong 5,020 mAh. Pero, mas mabilis yung fast charging ni Xiaomi Redmi 9 dahil support siya ng 18W fast charging compare dito kay Samsung Galaxy M11 na support ng 15W fast charging. So ilang mga ka-J-Vlog, yung mga napansin kong advantages sila sa isa't isa. Sana po nakatulong po sa inyo to kung namimili kayo between the Samsung Galaxy M11 and the Xiaomi Redmi 9. Si Samsung Galaxy M11 ay meron triple rear camera. Yung main camera niya ay meron 13 megapixel f1.8 aperture. Meron siyang 5 megapixel ultra wide na merong f2.2 aperture. 2 megapixel depth sensor na merong f2.4 aperture and meron siyang LED flash.
compare kay Xiaomi Redmi 9 na merong quad rear camera. Yung main camera niya ay merong 13 megapixel f2.2 aperture. Meron siyang 8 megapixel ultra wide na merong f2.2 aperture, 5 megapixel macro lens na merong f2.4 aperture at 2 megapixel depth sensor na merong f2.4 aperture. And meron din siyang LED flash. Sa front camera naman, same lang sila na merong 8 megapixel f2.0 aperture. Sa display, si Samsung Galaxy M11 ay merong 6.4 inches PLS-TFT LCD display na merong resolution na HD+, 720 by 1560 pixels na merong 268 pixels per inch. Meron siyang 19.5 by 9 aspect ratio and meron siyang punch hole display. Compare dito kay Xiaomi Redmi 9 na merong 6.53 inches IPS LCD display na merong resolution na 1080 by 2340 pixels na merong 394 pixels per inch. And meron siyang 19.5 by 9 aspect ratio and meron siyang notch display. Sa OS naman, out of the box, same lang sila na merong Android 10. Pero dito kay Samsung Galaxy M11, meron siyang One UI version 2. Compare dito kay Xiaomi Redmi 9 na merong MIUI 12. Sa chipset, si Samsung Galaxy M11 ay merong Qualcomm Snapdragon 450. Compare dito kay Xiaomi Redmi 9 na merong MediaTek Helio G80. Both phones ay merong octa-core CPU, pero dito kay M11, meron siyang clock speed na up to 1.8 GHz. Compare kay Xiaomi Redmi 9 na merong clock speed na up to 2.0 GHz. Sa GPU naman, si Samsung Galaxy M11 ay merong Adreno 506. Compare dito kay Xiaomi Redmi 9 na merong Mali G52 MC2. Pagdating naman sa RAM, isa lang ang variant ni Samsung Galaxy M11, meron tayong 3GB RAM. Compare kay Xiaomi Redmi 9 na meron tayong dalawang variant, meron siyang 3GB at 4GB RAM. Sa internal storage naman, isa rin ang variant ni M11, meron tayong 32GB. Compare kay Redmi 9 na merong 32GB at 64GB. And good news, expandable naman ang kanilang storage via micro SD card. Pareho rin sila na merong USB Type-C port at pareho rin dalawang kanilang biometrics, face unlock at fingerprint scanner. Sa battery naman, si Samsung Galaxy M11 ay merong 5,000 mAh non-removable battery with 15W fast charging. Compare kay Xiaomi Redmi 9 na merong 5,020 mAh non-removable battery with 18W fast charging. So mga ka-J-Vlog, nandito na tayo sa conclusion ng video. Ang tanong kung ano bang mas maganda sa dalawang to, si Samsung Galaxy M11 ba or si Xiaomi Redmi 9? Based sa aking nakitang mga advantages sila sa isa't isa, kung clear winner pagdating sa specs, si Xiaomi Redmi 9. Mas maganda pa yung ma-offer niyang specs sa kanyang presyo. At yun nga, take note, magka-presyo lang itong si Samsung Galaxy M11 at si Xiaomi Redmi 9. Pero meron pang mas murang variant itong si Xiaomi Redmi 9 kung gusto nyo pang mas makatipid. Pero yun nga, sinasuggest ko sa inyo, 500 pesos lang naman ang kanilang price difference. Kaya mas maganda nang nandito kayo sa 4GB RAM at 64GB internal storage, mas sulit pa. Pero don't get me wrong mga ka-J-Vlog, maganda rin itong si Samsung Galaxy M11. So, para sa akin, pareho ko silang nagustuhan kasi very affordable silang dalawa. Siguradong swak na swak to sa inyong budget at marami pa rin magkakagusto dito sa Samsung Galaxy M11 kahit na medyo mababa yung specs niya compared dito kay Xiaomi Redmi 9. Iba-iba kasi tayo ng aspect pag bumibili ng smartphone. Meron sa specs, meron sa price, at meron sa brand ng phone. At alam naman natin na si Samsung ay well known pagdating sa durability ng kanilang smartphone at subok na subok ko na yan mga ka-J-Vlog. Meron akong Samsung na smartphone kaya sobrang tiwala ako sa durability ng Samsung talaga. At maganda rin ang kanilang after sales service. So kung mahilig kayo sa game, sinasuggest ko go for the Xiaomi Redmi 9. Mas mataas kasi ang RAM at internal storage niya, tapos mas powerful pa ang kanyang processor. Pero kung more on social media kayo, like games at mahilig kayo manood ng movies, go for the Samsung Galaxy M11 kasi mas may enjoy nyo yung viewing experience dito dahil sa kanyang full view display. So yun mga ka-J-Vlog, yung phone comparison sa dalawang napakasulit na smartphone ngayon 2020, ang Samsung Galaxy M11 and the Xiaomi Redmi 9.